Baon ako ng itlog kasi naramdaman ko na itong makdong to. Na 20 pesos called the environmental fee. Meron silang pina-fill upan sa amin. Tapos, bibigyan kayo ng ganito. Oh my God, man. Mas okay na rin yun yung mga pulis, ganun. Kasi, hirap na. Before kasi naging hesitant kami na pumunta dito kasi baka mamaya puro off-road. Hindi yung pang off-road yung kotse mo, kawawa. Kaya tinanong namin kung madali lang ba yung daan. Tapos tinignan ko rin yung mga vlogs ng mga nakamotor. Mga motovlogs, travel vlogs na pumupunta dito sa Apayao Road. Kung paano yung daan, ganun. Okay naman siya. Actually, marami ding mga nagbabike dito. Oh my God. Oh my God. Grabe yung road dito guys ha. In all fair. Wow. In all fair. Para kang ano. Parang pahirapan dito. Oo, paliko-liko siya. So, daanan natin. Ayan. Pero okay naman. Nakasementado naman yung daan nila. Oh my God. Can you see the rising sun? Kaso nakapag pala. So we're here already and this is the view deck. Oh my God. Teka lang. Yung excited ka guys, you know. Okay naman to? Okay ba siya dito? Okay lang, tunigyan ng bote. Dito tayo ngayon sa may Solsona-Apayao view deck. Ka-shades ka girl. May muta pa kasi ako. Singing way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, oh. You got me singing way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Sad to say guys, so, nakalimutan kong dalhin yung aking spare battery. So, medyo malala. Very light, but whatever. Let's just enjoy the moment we're here. Before maloba. Before tayo mahulog. Char. Wow. Lobot ko na.
Kili. Nakaganito na ako guys, no? Sino ba kasing nagsabi na pumunta tayo doon? Anyway, so ayan, mag-aano na tayo, magro-road trip na tayo ulit because kaya na ulit natin. Kanina kasi talaga guys, hindi ko talaga kinaya yung bundok. Minsan kasi umaatake yung pagiging outgoing ko, yung para bang gusto ko na lumalabas ako, mga ganon. Pero may mga times din na yung tipong in the middle dun sa adventure ko na yun, mapapaisip ako kung tama pa ba itong pinasok. And yung moment kanina guys na hindi ko na pinapakita, hindi ko na ipakita kasi nga parang basta ayoko ng mga ganong eksena sa vlog ko. Pero hindi ko na masyadong inisip yung angles ng shots ko. Oo. Wala na, hindi ko na masyadong inisip yun kasi kumapit na lang talaga. Sabi kasi ni Manong John Paul, hindi kaya naman siya pagkamabag. Ayan naman siya guys, pero kailangan nyo talagang i-check yung brakes nyo ng inyong sasakyan kasi medyo pag bumigay yung mga brakes nyo guys, yung mga gulong nyo, mga ganon, medyo hindi siya maganda kasi napaka-steep nung daan guys, kasi parang pag ikot mong gano'n, iikot ka na naman gano'n, so parang ano daw, yun yung pinaka-steep na nadaanan ko ever. Akala ko OA lang yung pagkakasabi nung nagbibisikleta nung nakita kong nag-vlog. Okay guys, so paalis na kami. How was it, love? Did you enjoy? Did you enjoy? Okay lang. Morning lawag. We're back. We're home. Finally guys. Hindi ako nakapag-record because ang steep nung daan tapos nag-low bat ako. Okay.